Hello guys, good morning. It's already, I think, a little bit before 10 o'clock and I'm having my breakfast. Tinapos ko lang yung mga trabaho ko. Came from the garden, my garden on the other side of the hills where our avocado is. Ayan o. Naunahan ako ng ibon. Chinek ko pa to kahapon. And then today, ayan na. Chinek ko. Naunahan ako ng ibon. Grabe mga ibon. So, habang nagbre-breakfast ako, mag-haul tayo ng pinamili namin kahapon sa Walmart. Ayan. Namili kami sa Walmart. And then, ipapakita ko kasi eto, mga gamit ng aso namin. Mga spoil ng aso namin. So, eto, may laruan na sila dito. Eto, nilalaro lang nila to pag, nilalaro ko sila. Kasi, they like to tag along. So, I just put a tie on it and then, hinihila ko. So, this is from Costco. So, eto naman, inaano ko siya, when I train them to do something like fetch the ball, I just give them a treat, and this is the one that is just I'm using to give them a treat. So, tapos, eto naman, chicken na to, matigas. It says dog chicken jerky treats. Ano naman yan? Binibigay ko lang naman yan after their lunch o kaya before they go to bed. Pag nilalaro ko rin sila ng naglalaro kami. So eto, yun nabili na namin noon pa yan. So this one kahapon nakita ko sa Costco. So plastic bag to na when we go walk, pag nag-walking na kami, yan, gagamitin ko siya. Like I used to do with Maggie. When we go walk up the hill sa Maui, may bag ako. Ayan ang pinipik ko pag nagbabathroom sila. So, eto naman, yesterday, namili kami ng mga gamit nila. So, ayan na naman yung toys nila. May mga toys na naman sila. Nag-i-squeak to. They really like to play this one. Kasi nag-squeaky. So, binirapan dami nila. Ito, para sa nila. Pulgas. Ayan. Lalagay ka, bibigyan ko sila later kasi nangangati sila. So, eto yung brace nila. Walang pink kaya black and blue lang yung meron. So, that's one. And then, eto yung tali. And then, collar nila. Ayan, sa wall. Tapos, yung kainan nila. Tapos, namili na rin ako. Ito kay, happy. Ito kay, lucky. Ayan. Matching yung So, ito naman yung kay sa asawa ko. Tapos, namili na rin ako ng aking beauty product. Lotion. Para sa pag nagsusok ako. Ayan. I could not find. So, ito yung lotion ko. Paborito kong lotion. And then, list book. So, yan yung pinamili namin yesterday. So, that's it for today, guys. Ayan. Sabi ng asawa ko, spoiled daw yung mga dog ko. And, but they're smart, ha? In fairness, smart sila. 2 to 3 times ko lang silang tinuruan to sit and
they get it right. So, marunong na silang, pag sinabihan mong sit, they're gonna sit. And then, they're gonna fetch the ball. So, they are smart. And, yung asawa ko, nagsiseryoso na siyang kumuha ng dog niya rin. Kasi, ang gusto niya, kumuha ng German Shepherd, a service dog. Nakikita niya, smart yung dog ko. Natututo silang, madali silang turuan. I mean, kasi pa lang naman sila, 9 weeks old. So, madali pa lang silang turuan. So, gagamitin ko ito pag mag-walk kami para pag takbo sila ng takbo. Hindi yung leeg nila yung they were not gonna jerk off. So, ito yung color nila. So, that's it for today, guys. Kain muna ako kasi gutom na ako. Lasagna yung ko. Yung pinadala ng anak ng asawa ko sa kanya nung birthday niya. Ako lang naman ang kakain. Hindi naman kasi kumakain ng luto yung asawa ko. So, it's a eggplant lasagna. So, thanks guys for watching. Bye-bye.